ako diara na pod magkuha na punta niya akong motor para spray karon kulor puti Honda Genio para actor gawas na pod. Destroy it yourself, DIY na siya. Muna yung meaning sa DIY. Gisugdan ako diya sa ilahom. Spray dito mataka bawa na direksyon na layo oras one direction ini wa ni direction ni kita kas buhok bulaw gold spray tarong ang spray diha sige resulta ni sudlan natin isa may magpapintura diya sa inyong mga motor gamitan na natin nag-spray spray ng tag 100 manigi palit klaro na kayo ilain kinabaratuan ng mall UD top diba by direction tira pasagad na tante diya masudlan nalagyan ng kulay ang kulay blue ba yan tira sa starboard side ni siya na starboard side part ng motor taro kaya na gaya ko na kasi diha kakalig ko ulo pina side by side na po kana napili up and down side by side kabantang din ang bulaw nga buhok okay kayo pero gikuha na ko ni siya kini pagpintura na ko ni dapit bali upat kabalikan ay atong glossy na glossy lahat po dyan nga banag glossy yapon bali upat kabalikan ni siya nga spray yay huwag ko na wadi ay sige rin ito spray ang mahurot nagasto na ko nga spray mga kuwanda duha ka rin yung Sherlock so kanong na isa nga medyo lahat o brand up and down side by side arana kana first pinakauna wala na ko ito na videohan ang pinakapag-final itong pinakalas paling kaupat na balik makita niyo mamaya ang final result na destroy it yourself na birada sa scooter Honda Genio na motor na walang ay kadugay mo libalhin na din ko ani diri sa port side na pod bro spray hina din diha dugay tarong shake bro siguro gid ang ilalom ba port side part sa motor karo kay no sige side by side ha na po dai diha side by side up and down sige shake DIY destroy it yourself pa siya kay mga garas-garas na po niya ka-sprayan na po na ako na may dagan spray dito baligya sa unit up piso kapin kaya na kayo no nawa matirada di na kinahanglan magtug sa mga pin shape na magpabirada pagkadiha na radyo tirahan na ito na imuabi sige itabuna naman yung liko diha na unsa naman ka bantang rabi yun ang buhok nga gold maprinda pa na wa na maragdaghan yun na ba so sige spray yun ora yapon same process yapon siya ka ang ikaupat ani katong final nga lahi og brand nga spray so same more yapon ako sila ipagitan na kaning murag kaduhan ani nako dire oy na day si kay silo ni sili pa gyud kaduhan ikatulo kaduhan ako ni siya nga balik kadugayan ayan ako birahan mga 10 minutes
ayaw ka mag-spray ko sa wala nakita ang blue. Serve lang mo diha dali ara kay next DIY muna na ka DIY sa mga motor. Kani akong motor Honda Genio 110cc gamay ra kay nagdagan ni sa iligan wala mi kabot 100 di man sikat pa kuan na ba pa view lang ning motor ba do pero gaya mo ka diha ay na mo na sintong movers warang basi matandugan ng cellphone di kamera na ko dia sayang di ang record yun no? Papaan ra ba yun na nakita tayo ng buhok nga bulaw dayon maprinda po ng tanay sige saan mo dia siyang pang-spray sige magulan-ulan karon ay gag-ulan yung panahon na ni sige ulan mo nang 24 hours ginig motora wa kadagan di paugag yung sakto ba pero ang gingon sa spray quick drying man siya pero hindi tayo magkumpiyansa dyan delikado yan dapat 24 hours para safe i-fast tayo no yung mga direction sa panoy why direction lagi lupigan ang one direction ano yung distansya na pila ka centimeter man ang kalayoon sa mong spray diha basta kay mauna na siya kung magbuot ako aman mo ni akong final dikat-kata na itong video basta mo ni siya ikaupat nga gloss white mangyapa itong una yung spray pero gani final niya lahi nga brand ba medyo mahalon diferensya sila 10 pesos waraw tapsing na lang na kay final naman wow magdidihan kay basin din naman yung pintura sa tuwa sunod pero before na ko na siya gi-sprayhan gyud giliyaan ako na siya og kanang 1,000 grit nga papel diliya kay dagan dia naariya po na sa unit up ano dahil lain palitanan nga medyo do it yourself diapon apit na siya mahuman ang video kaya nanay si Kono siya mo ni namay baklay dia pero nga yun nana ni dool na ang kuan judges kuan na hapit na yun yung pagkaugma din ako na siya di kuan di pangtang final naman sa wala ko napakita dito sa starboard side part ang pagbirada sa glossy na touching pang judge so tuwara ang resulta okay lipong ang gamit anak grabe ka nindot sinaw kayo marang brand new wala na ihugas ang motor pero ang pintura medyo na sila difference gamay sa color pero maabot ang panahon na magtupong ragyapon na sila klaro kayo sige na bye bye